Nakaidayin, kaya kami nagkiyabit. Tuhan, sa mga Tuhan, ay bilin, marami nila. Ito ko na, lalpa, hindi manit, lalpa, kita maling konti, tuwin, kapay, ay humilana, humilana, hindi pwedeng mayroong matulang sa tao. Ito, katintin ko na, kung nagiging nila, kung ditemi sa eh, ito eh, sama na yan ito mga, ito po ang ito na ito sa mga kasa, ito kasada iba, ito na ito rin ba kasada. Maring ba ito?